Magandang araw, magandang gabi sa ating bayang minamahal, Pilipinas. Mga kababayan, di na nakapagtimpi pa itong si PBBM dahil nga po sa napakalaking kahihiyan ito hindi lang sa ating bansa kundi sa administrasyong Marcos mismo dahil sa pagtakas nitong dating bamban na mayor na si Alice Goa sa ating bansa. Natakasan tayo dito mula pa pala nung July 18. At dito, binuhos na ang pagkadismaya ng ating presidente. Partikular na dito sa mga ahensyang lubos na nagmumonitor po dito, which is itong Bureau of Immigration. Ngayon, pinagsuspitsahan dito is yung dito sa may bandang dulo ng Luzon. And of course, itong sa Mindanao, sa dulo naman ng Mindanao, kung saan posibleng gumamit ito ng backdoor exit diyan po dahil malapit ang Indonesia sa Mindanao. Ang dalawang yan ang suspitsa ng ahensya ng gobyerno kung saan ginagamit dito ni Alice Goa. And of course, hindi nawawala ngayon sa isip ng Pangulo na merong nag-a-assist dito at nagpapalusot. Umanda kayo, ika nga, sabi ng Pangulo. At ang sabi pa nga niya dito, we will expose the culprits who have betrayed the people's trust and aided in her flight. A full-scale investigation is already underway and those responsible will be suspended and will be held accountable to the fullest extent of the law. Napakatigas po yan ang mensahe nating Pangulo. Bunga po sa kanyang pagkadismayado dito sa pangyayaring ito at hiniya ang kanyang administrasyon. Nalusutan na nga tayo at naging mayor ang isang dayo. At hindi purong Pinoy, kundi purong incheck. Ating panoorin itong balita. Mga nakuha na bang detalye kung papaano nakaalis ng bansa si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Goa? Yun, ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK, bigyan lamang sila ng ilang araw at ibibigay nila ang detalye kung paano nakaalis ng bansa si dismissed Mayor Alice Goa at maging ang kanyang mga kapatid. Dismayado naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pangyayaring ito. May mga ulong gugulong at mananagot. Ito ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos makaalis ng Pilipinas ang tinanggal sa pwesto na alkalde ng Bamban Tarlac na si Alice Goa. Ayon kay PBBM, ibubunyag ang mga salarin na nagtaksil sa tiwala ng bayan at tumulong sa pagtakas ni Goa. Nasa ilalim na anya ng masusing investigasyon ang insidente at ang mga may sala ay masususpinde at papanagutin sa buong bigat ng batas. Ayon pa kay Pangulong Marcos, ang pag-alis ng bansa ni Goa ay malinaw na nagpapakita na may naganap na korupsyon na siya namang nagpapahina sa sistema ng hustisya at pagtitiwala ng publiko. Sa text message naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin na siyang chairperson rin ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK, sinabi nito na sa lalong madaling panahon nais ng Pangulo na magkaroon agad ng resulta ang investigasyon. Ayon kay PAOK spokesperson Winston John Casio, sinimulan na ang masusing investigasyon kung papaano nakalabas ng bansa si Goa sa gitna ng Immigration Lookout Bulletin o ILBO sa dismissed mayor. Paliwanag ni Casio, kapag may ILBO ang isang tao, dapat na may reportorial mechanisms o dapat may lalabas na ulat ukol sa paglabas ng bansa nito. Sa kaso ng mga magkakapatid na Goa, walang lumabas na opisyal na ulat ukol sa kanilang paglabas ng Pilipinas. Sa ngayon, 3 exit points ang tinitignan ng PAOK na posibleng dinaanan ng mga ito. 3 possible exits, one in the northernmost tip of Luzon, another in the westernmost tip of Luzon, and the last is in the Mindanao backdoor exit. Given the limited information we have, we were caught off guard. So obviously somebody dropped the ball, so kinakailangan po talaga yung masusing investigasyon dito. Tiniyak rin ng PAOK na gagawin nila ang lahat upang maibalik sa bansa si Goa o Guwaping. Kabilang na sa kanilang ginagawang hakbang ay ang pagpapakansela sa Philippine passport ng mga magkakapatid na Goa. Kapag nakansela na po ang mga pasporte ng mga ito, the primary requirement of travel, which will be the passport, would be lost to them. Pag nagkaganon na po, magti-trigger na po yon ng tinatawag nating blue
blue notice at saka red notice ng Interpol, and that would allow the law enforcement agencies ng lugar na yon to arrest them, transfer them to the Philippines. So we're going through that procedure na po as of now. Ayon kay Casio, maraming legal na paraan ng pamahalaang Pilipinas para maiuwi sa bansa si Guo. Inaasahan ng PAOK na sa unang linggo ng Setyembre ay lalabas na yung resolution ukol nga dito sa isinampang reklamo sa DOJ, itong qualified human trafficking laban kay Guo. At kapag ito ay umusad at makapaglabas ng warrant of arrest, ito naman yung magti-trigger para makakuha ang mga Philippine authorities ng red notice sa Interpol. Isang paraan din para makuha o makuha si Guo at makabalik sa Pilipinas. At sa kasalukuyan, ayon sa PAOK, base sa huli nilang impormasyon, nasa Indonesia pa rin ang dismissed mayor. Ayan, isang pambihirang pagkakataon na talagang nagagalit na ng todo ang presidente, PBBM, dito. Dahil unang-una, talagang sinamantala ngayon ng kanyang kalaban, maaring kalaban ng kanyang administrasyon, dahil ito'y, alam naman po natin, naringgan na natin ang kabilang side na weak leader nga po itong si PBBM, pero dito gustong ilabas ang pangil at gamitin ang kamay na bakal. Kung sinong managot, ika nga, ay dapat managot dito sa kapabayaang ginagawa nila dito. Hindi po basta-basta itong problemang ito, dahil unang-una talagang pinahiya dito ang ating bansa. Talagang pagdating dito sa mga illegal, talagang weak na weak ang ating bansa dito. Di po ba? Ang ibig sabihin lang dito, basta may datong, walang imposible. At nagawa nga. Ngayon, sa kaunahang pagkakataon, galit na galit ang Pangulo at sinabi na nga dito, heads will roll. Akalain mo naman yan, ha? Gugulong na. May ulong gugulong talaga rito. Kung sakali, masususpinde. Will be held accountable to the full extent of the law. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay mga Pilipino, mabuhay ang ating OFWs around the globe.